Nitong August 13, balik GCQ na ang lalawigan ng Tarlac. Pataas pa rin ang kaso ng COVID-19 sa lugar. Sa kanilang August 18 COVID tally, 118 ang bagong recorded cases sa buong probinsya. 17 sa bilang ay mga senior citizen. Kaya naman patuloy ang pangangalampag ng provincial government sa mga nakatatandang populasyon na magpabakuna. 76,450 ang populasyon ng mga senior citizen sa buong probinsya at wala pa sa kalahati ang nababakunahan kontra COVID-19. Kabilang sa mga unvaccinated ang 63 anyos na si Mario Policarpio. Kasi hindi ko naman alam na kung anong side effect, baka may side effect yung ano eh. Hindi naman ako lumalabas, dito lang ako. Paalala ng Provincial IATF na ang bakuna pa rin ang pinakamainam na pangontra sa pagkakaroon ng severe case at pagkamatay dahil sa novel coronavirus. Mababa po ang A2 category natin. Ano yung A2 category? Yung mga senior citizens. Ang senior citizens po natin nasa 30% pa lang po. Upang mahikayat ang iba pang bahagi ng A2 category, inilunsad na rin ang barangay vaccination setup. Ngayon na nagbabarangay-barangay na po kami para sa A2 category, wag na po kayong maanta, pumunta na po. No? Pag bumaba na po kami sa mga barangay for the A2, magpabakuna na. Gusto ko, protektado kayo at maging safe. Hindi porket na bakunahan ay ibig sabihin COVID. Hindi na tayo magkaka-COVID. Pero hindi na magiging severe o critical kung magka-COVID man kayo. Sa Tarlac City, umabot na sa 600 senior citizen ang nabakunahan sa barangay vaccination. Mula lamang ang bilang sa mga barangay ng San Rafael, Matatalaib, San Miguel, Burot at San Vicente. Mahigit 125,000 Tarlaceño ang nakatanggap na ng COVID-19 vaccine. Malayo pa sa 1 milyong bilang ng eligible population para maabot ang herd immunity. As of August 18, 1,062 na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Tarlac. Rainiel Pawid, CLTV News.